Dito tayo ngayon sa Pasig. Time check tayo 6:54. Medyo nahirapan ako magsalita ngayon kasi nakagat ko tong labi ko. Pag nagsasalita ako, yung sugat, kumikis-kis ang ngipin niya, sakit. Grabe talaga yung traffic dito pag itong oras. Dito sa pababa ng Life Homes Pasig. Dito na tayo ngayon sa Rotonda, paakyat ng Antipolo. Grabe, mula Pasig hanggang dito nasa 20 minutes. Papagas muna tayo dito sa metro kasi mura yung gas nila dito 57. Dito tayo, ayan. Papa full tank na lang tayo. Pa full tank, boss. Nabot ng 343 pesos kasi kahapon nagkarga ako ng 120. Bale, ang laman ng gas natin ay nasa mga 460 pesos. Yan. So full tank na ito. Next pagas natin ulit nito nasa Sipokot na. Tansyado ko na yan nasa mga 600 pesos mula dito mula Pasig hanggang Naga City na yan. Dito na tayo sa pababa ng Teresa. Bali, ito na yung boundary ng Antipolo tsaka Teresa. Pagdating natin dyan sa ibaba ng konti, may mga nagtitinda na pares dyan. Mag-pares break muna tayo saglit. Then, coffee na rin para didiretson ng biyahe kasi nagugutom na ako Galing pa kasi ako ng trabaho kanina, Maha Highway. Nag-auto ako ng alas 5. Pagdating sa bahay, nag-ready ng mga dadalhin gamit. So kaya dito, mamimili tayo ng pwesto. Pili tayo ng pwesto dito. Papares tayo dito. So kaya tayo paparada dito siguro. Ayan, dito bakante dito. May pares kayo So pares muna tayo mag-highway. Salamat sa Diyos, medyo nabusog na tayo alas 8 na Takbong chabi lang tayo. Ayusin ko lang tong mga gear ko. Pag maayos nakalagay yung mga gear natin, medyo panatag tayo So tara na. Go go go. Malayo pa yung biyahe natin. Nagsisimula na yung mga twisties, mga ka-highway Ibig sabihin, yung mga paliko-likong kalsada, dito yan sa may Pililya Rizal, kung saan dito natin makikita yung windmill. Hindi nga lang natin makikita yung windmill kasi gabi na. Pero mapapansin natin dito yung mga twisties. Dito tayo ngayon sa taas ng bundok. Itong sa bandang kanan natin, sa may right side natin, yan ay bangin. Mas prefer ko talaga dumaan dito sa Antipolo, tapos dadaan ng Tanay, then Santa Maria Laguna, Mabitak Laguna, hanggang sa makarating ng Pagsanghan, then kakaliwa ng paakyat ng Luisiana, baba ng Lukban. Mas gusto ko dito dumaan sa backdoor, kung tawagin nila backdoor, kasi kaunti lang yung mga sasakyan na makakasabay mo dito, lalo na pag gabi Kung ikukumpara mo dun sa magbabatangas ka, mas traffic doon, mas malayo, at mas maraming sasakyan na mga kasabay. So ang ginagawa ko mga highway, every 4 hours chine-check ko tong itong likod ng ADB. Kakatinsa-oil ko lang kasi ito kanina. Ito mga drain plug ng oil. Ayan. Okay naman. Every 4 hours yan uminto ako para i-check to. Ano to mga talsik na to? Langis.
Check natin dito itong ilalim. Okay naman, walang problema. Yan, likod. Okay naman, wala nang problema. Yan. Yan yung ginagawa ko kapag naglo-long ride ako every 4 hours. Chine-check ko yan. Baka kasi mamaya may problema na hindi natin napapansin, di ba? Ganyan yung ginagawa ko. Coffee break muna tayo dito sa may bago pakit ng Old Sixth Road o sa Bituan. May suman. Old Sixth Road sa Bitukang Manok kung tawagin nila, no? Ay, grabe yung paliko dito. Oo, diba? So, dito na tayo mga ka-highway sa Uno Fuel dito sa Lopez, Quezon. Magpa-power nap lang tayo dito sa ulit, mga 30 minutes. Then, biyahe ulit. Medyo inaantok na ako kanina. Kaya, magpa-power nap muna tayo. So, dito tayo sa Uno Fuel. Inantok na talaga ako, kaya kailangan ng mag-recharge ng kahit konti. Okay, katatapos lang natin mag-power nap. Naku, masyadong mahaba na yung na-consume natin na stopover. Tara na. Mga alas 6 na tayo ng umaga rito makakarating. Tara. Lopez, Quezon pa lang tayo. So dito na tayo sa arko ng Bicolandia. Ayun, time check tayo. Alas 3 na ng madaling araw. Mga alas 6 pala yung dating natin sa Naga, no? Kasi 3 hours yan mula dito sa Tabugon. Tama, gising na si Mahal nun kasi papasok pa yun sa work. Pero sa bahay lang naman siya, naka work from home lang. Mga 6 gising na yon kasi 7 yung pasok niya. Ay, sobrang lamig na talaga ng hangin. So dito na tayo sa Tagkawayan. Sarado yung Petron. Hindi pala 24 hours yung gasolinahan dito sa unang Petron. Sa may pangalawang Petron, yun, bukas, oh. Yun ang 24 hours. So yung McDo nila open 24 hours din. So mga ka-highway, dito na tayo sa Ragay GRS. Medyo inaantok ulit ako. Dito ulit natin mag-power nap na naman kahit mga 1 oras ulit. Tulog muna tayo dito. Yan, power nap ulit tayo mga ka-highway. Good morning, good morning. Napahaba yung power nap natin, ha. So yan, dito tayo sa Ragay pa rin. Pag gising ko umaga na, wala, talagang napatulog. Galing kasi tayo sa trabaho mga ka-highway. Tapos pag out ng alas 5, sabay ride. Kaya ayan, pagod. Inaantok-antok talaga. Ride na ulit.
Nasa mga 80 kilometers pa yung Naga City. Good morning, Ragay! Sobrang lamig ng umaga dito sa Ragay, oh. Sarado po yung tindahan nila Ante, oh. Nila Ante Elma. Umaga pa kasi, alas 5:30 pa lang eh. Ayun, oh, I love Ragay Kamsur. Ito na yung pinaka-sentro ng Ragay. Yan. Oh, diba? Nasa badang ibaba yan eh. Yan nga lang, unahan natin itong truck na to. Oh, diba? Ganda ng kalsada, oh. Ouch! Baklo-baklo. Yan, star ka sa Ragay. Pag mumotor ka, dadaan ka dito, star ka sa Ragay. Ouch! Natanggal yung box ko. Plastic. Plastic na box na yan. Ang tanggal. Ay nako. Ay nako. Tindi kasi ng lubak eh. So dito na ako sa Milaor mga ka-highway. Time check tayo, alas 7 na ng umaga. Kakaliwa na ako dito sa LCC. So yan, dito na ako dadaan kasi mas mabilis yung way dito papuntang papuntang Magaraw. So ayun, dito na tayo sa Naga City mga ka-highway. Maraming salamat sa inyong laging pagsuporta. Alas 7 na ng umaga, a total of 370 kilometers yung travel natin. Gas consumption naman natin is 650 pesos. Mas mura, no? Kesa magko-commute ka, kasi pamasahe sa bus nasa mga 850 yata. So yung gastos ko lang naman sa pagkain nasa 100 kagabi. So ayun nga, na imbis alas 4 ng madaling araw tayo makakarating dito sa Naga City, na delay tayo kasi napahaba yung power nap ko eh. Imbis na idlip lang sana, naging power tulog na eh. So ayun, maraming salamat mga ka-highway sa inyong laging suporta. Ingat kayo lagi. Kasama kayo sa aking bawat biyahe.